Hello beautiful people! Kamusta na po kayo? Ang tagal na naman po nating hindi nag... Ano po? Kapag... Video po ba? Ano ba Upload? Busy po kasi ako beautiful people. Alam niyo, beautiful people. Saan to galing? <laughs> Sa anak ko po. <laughs> Nagbakasyon po siya. Tapos po, inuwian niya po ako nito. Kaya tuwan tua po ako. Ang laki-laki po. Grabe, malaki po yan, beautiful people. Ay! Ano ba yan? Pasensya na po kayo. Ako'y higab ng higab, beautiful people. Ako po sobrang pagod, Diyos ko po. Ang trabaho po namin, grabe. Nakakapagod po ang aming trabaho. Kaya po, wala po akong mai-upload po dahil pagod na pagod po ako sa kakatrabaho po ba. Kaya iyon po. Kaya ito po ang iga, ibigay ko po sa inyo. Ayan. Pantawag po ng swerte at pangtaboy po ng masasamang elemento o masamang espiritu o kaya naman po nagtataboy ng kamalasan po yan. Ah, grabe po doy. <laughs> ito na naman po, simula na naman po tayo, beautiful people. Ito po, nagtataboy po ito ng masamang espiritu at ng mga masasamang ano po. Yung po bang ano, kung anong klaseng mga guys, yung mga ano po ba, anong patawag niya ay, Nasa po, maganda po yan. Ito po. Panguntra po ba yan? Yan po ay panguntra. Sinabit ko po yan sa pintuan ko po. Kaya lang, kinuha ko at nilagay ko po dito para makita nyo po. Nung nagbakasyon siya sa ano, sa ibang bansa. Hindi ko po alam kung pwede pong banggitin yung bansa na yun. Kaya, doon niya po yan nabili ngayon po tuwan tuwa po siya nung makita po yan sabi niya tsak magugustuhan ng mami ko to <laughs> yung bunso ko po na babae kasama niya yung boyfriend niya na nagbakasyon dinalhan ako niyan sabi nga niya, magugustuhan to ng mami ko kasi mahilig siya sa mga ganyan eh <laughs> sabi niya po kaya iyon Uh, eh, kabusta na po kayo, beautiful people? Ako po ang inyong kakamustahin. Okay lang po ako. Kaya lang po, simpre po, sa araw-araw, nakakapagod din po ang trabaho ko, beautiful people. Eh, talagang sadyang ganyan po. Kailangan natin magtrabaho, kumayod kumilos, gumalaw, para po tayo magkapera. Dahil sa panahon na ngayon, ay kailangan natin ng pera, kailangan natin magtrabaho. Kung wala tayong trabaho, wala tayong pera. iba po? Wala tayong sasahurin kung wala tayong trabaho. E sa araw-araw, sa buwan-buwan, kailangan natin magbayad ng mga bayarin. Alam nyo na po yun. Yung bayarin, kagaya ng upa ng bahay ko, tubig kuryente, yung heater ko po. Kasi po, ano na naman po ngayon, winter na naman po rito. Sobrang lamig, beautiful people. Alam niya po ba yan? Dito po, sobrang lamig. Kasi po, winter na po dito. Kaya yun. Kaya... Sabi ko po sa inyo, beautiful people, yung mga subscriber ko, ano po daw ang kanilang mutya na nararapat sa kanila. Sila po ay mga masakitin. Beautiful people. Wala po sa mutya, beautiful people, ang magpapagaling po sa inyo ha. Totoo lang din po. Magpatingin po kayo sa dalubhasang doktor. Magpatingin po kayo sa doktor po kung ano ang inyong mga sakit. Ganyan po, magpa ultrasal kayo, magpa-blood test kayo, ganyan po. Magpa-extray kayo para malaman nyo po kung ano po ang sakit ninyo. Huwag po tayo aasa sa mutya, beautiful people. Iyan po ay ating kalusugan po yan. Hindi po ako yung taong ito ang dapat nyong gawin. Ito ang ano nyo sa mutya nyo para ano, kasi para lang maibinta yung pong mga mutya po, no? Hindi po ako ganun beautiful people. Gusto ko po lahat tayo ay malusog. Lahat tayo healthy. Kaya kumain ng wasto, matulog ng husto, yan lang po. At magdasal. Hindi po, kahit po ako may mga mutya, beautiful people, Inaano ko po yan, hindi ko po sa ano po, no? Ngayon po, pag nagpatingin na po kay sa dalubhasang doktor o sa mga doktor po, malaman po ang inyong mga sakit. Tapos po, wala pala ganoon. Magpatingin po kayo sa espiritista o kaya magpaano po kay sa abularyo. Pero yung abularyo na po, piliin niyo po yung may nalalaman. Yung may ano po, may galing. Nako. Yung alarm ko po ay nag-ano na po. Totoo po yan. Magpatingin po kay sa mga ganyan. Hindi po yung basta-basta abularyo lang ang pupuntahan nyo. Eh. Yo pala eh, wala palang alam sa espiritista. Hindi kayo mapagaling. Pabalik-balik ang inyong sakit. Kaya yaan po ang dapat nyo pong gawin. Magpatingin kayo sa doktor. Pag hindi alam ng doktor anong sakit nyo, diyan. Kasi po, may mga tao po talagang masasama po ang ano, ang ugali, ginawaan kayo ng masama, inano kayo, ginawaan kayo ng magkasakit kayo, ganyan po, no? Kaya, ano ba naman to? Isturbo tong aking alarm sandali nga lang, oy. Ayan. Isturbo. <laughs> Kasi po, alarm ang ko po, eh, inano ko po yung aking alarm para, ano po ba, paggising. Eh, po ako ng alas tres, ang madaling araw, alas tres. Kaya, yun po ba. Kaya, magpatingin po kayo. Ngayon, pag hindi po makita sa doktor, magpatingin po kay Sabularyo yung magaling na espiritista po, yung talagang alam niya hindi siya nagkukunwari na may nakikita siya sa inyo, may mga ganyan-ganyan, yung may alam po talaga. Yung talagang magaling po siya na nagpapaalis po siya at nagtataboy po ng mga sakit sa inyo at kung anong karamdaman na ibinigay sa inyo ng inyong kapwa po. Ganyan, o kaya po ng mga hindi natin nakikitang mga espiritu na nagbigay sa inyo ng sakit. Yung gaya po ng mga maligno, kung ano-ano po mga hindi natin nakikita po ba sa kabilang ano. Yun po. para makita po niya kasi po, o kaya yung may gumawa sa inyo ng tao, kakilala nyo po. Kasi po, ngayon po, kapwa kamag-anak po, sisiraan po kayo. Kapwa kamag-anak, bibigyan kayo ng sakit dahil sa inggit. Ganun po yun. At saka kung kayo po beautiful people, inaway o may gumawa sa inyo ng masama, huwag nyo pong gagantihan. Kasi po, alam nyo po, ang pagganti po, para na rin kayong nagkasala po niyan. Upo, pag gumanti kayo, kayo rin po ay nagkasala. Bakit nyo sinaktan din yung tao na yung ginantihan nyo po ng ganyan? Hindi po dapat. Magdasal po kayo, nang bumait na lang po yung taong iyon, at magbago po ang isip niya, alisin ang inyong mga sakit. Ganoon lang, beautiful people. Pero yung pagganti-ganti, wala pong mangyayari dyan eh. Kayo lang po ang magkasala. Ako po, kahit hindi po ako nagsisimba, beautiful people, pero diretso pa rin ako sa Panginoon Diyos po. Nagdarasal din po ako. Meron nga pong kasabihan, may kwento nga po eh. May isang tao na nagpunta po sa ano, ang alam niya po, hindi naman po sa mga ano po, no, kung anong religion, kung ano, kasi marami po tayong religion eh, di ba po? Tinanong niya kung, kasi may dalawang pintuan po, may dalawang pintuan, ang sabi niya, kung pupunta siya sa langit o sa impyerno. Ang sabi niya sa isip niya po dahil palasimba siya at saka mabait siya at saka ganito ang religion niya, pupunta siya sa langit, sa paradise, sa paradis, sabi ganun po. No? Ngayon, Inamatay po siya. May dalawang pintuan po na naka, ano po, yung puting pintuan. Sabi nung namatay, ah, chak, pupunta ako sa langit dahil mabait ako eh. At saka pala simba ako. Sabi nga ganon. Wala akong ginawang masama. Yun ang isip niya po ha. Kasi pala bigay daw siya, ganyan, ganyan. Tapos yung religion niya, iganyaan. Ngayon, kumatok siya doon sa isang pintuan, ang lumabas ay ang demonyo. <laughs> lumabas yung demonyo. Nagtanong siya doon. Sabi niya doon, ah, nahan ba yung mga kasamahan ko yung nagsisimba kami palagi at saka yung grupo ko nandito ba? Sabi nung demonyo, Oo, oh, nandito lahat sila. <laughs> sabi daw ng nimonyo, nandito lahat sila. Nandyan. Ah, ganun ba? Sabi. <laughs> eh, siguro, sa isip niya, hindi ako mapapasama rito sa impyerno. Sabi niya, sa langit ako. Sabi niya. Tapos, yung mga kamag-anak niya, kapatid niya, ay nahan doon sa impyerno. <laughs> Tapos, Buti na lang, ang isip niya, sa langit pa rin siya, doon sa kabilang pintuan siya. Nagtanong-tanong siya, ah, oh, ganun ba yun, dito pala napunta silang lahat? Wala, sabi niya, kaibigan, kabarkada, pamilya, kapitbahay, mga kasamahan niya sa trabaho yung mga kakilala niya, nakikita niya, lahat na sa impyerno. <laughs> sabi niya, hay buti na lang at iba ako, sabi niya gano'n. Ngayon, kumatok siya sa kabilang pintuan. Pagkatok niya, nahandoon yung anghel. Sabi niya, nagtanong-tanong siya, Uh, naandito ba yung kakilala ko at mga kapatid ko? Uh, kasi magkaiba kami ng reliyon noon eh. Sabi niya, pagka daw sumamba sa ganyan, diyan daw mapupunta sa langit. Ganyan, ganyan. Ang sabi nung anghel, wala siya rito. Kahit isang kaibigan mo, kahit isang kapitbahay mo, kahit pamilya mo o kamag-anak mo ay wala kahit isa rito. Sabi nga ganon ng anghel. Sabi niya, ah, ganun ba? Lahat pala nandun sa impyerno. <laughs> sabi nga noon ang ano po, yung namatay na ano po, no? Sabi niya, ah, ako po siguro, anghel ay dito ko mapupunta. Sabi nung anghel, hindi, doon ka rin sa MPR no, Sabi pong ganun. Ang nakakarating lang dito sa langit ay ang mga baby, ang mga bata. Sabi po, nagpaliwanag po yung ano, yung anghel. Kasi ang mga baby ay walang mga kasalanan. Mga pinanganak, mga baby pa sila, hindi pa sila nakakagawa ng kasalanan. Mga tao, makasalanan. Totoo po yun, beautiful people. Palang naisip ko rin po yung kwento na yun na, ano po, na mga bibi lang at saka mga bata lang ang nakakarating sa langit. Pero kagaya natin, mga ganitong, ano, makasalanan po tayo, beautiful people eh. Aminin na po natin. Kasi noong kabataan natin, wala nga naman tayong kasalanan dahil wala tayong alam, hindi tayo nakakagawa ng kasalanan. Pero nung palaki tayo ng palaki, palaki na rin ng palaki ang ating mga kasalanan. Kahit magsisiman po tayo sa nagawa nating kasalanan, ay nakagawa tayo ng kasalanan eh. Kahit sabihin pa, palasimba ka, magsisimba ka o ano, makasalanan po tayo. Ako, inaamin ko po nagkasala po ako. Kasi kung iisipin ko nga naman nung kabataan ko, nung baby ako, wala akong kasalanan. Totoo nga naman. Mga baby lang daw po at saka yung mga bata lang ang nakakarating doon sa langit. Kahit sino pa po, parang naisip ko rin po yun. Kasi makasalanan tayo, maramot tayo. Di ba po, maramot pala sisi tayo, sinisisi natin ng isang tao. Di ba po? Pala sigaw tayo, pala mura tayo. Kung ano-anong nakikita natin, pinagsasabi natin, pinagkakalat natin, pinag-ano pa natin, minamarites, tinichismis. Kapwa natin, pamilya, Inaaway natin. Kaya nagkakasala po talaga tayo, beautiful people. Kahit tayo ay humingi ng tawad po. Nagkasala tayo. Ganoon po eh. Kaya kung ano man po ang nagawa natin kasalanan, yun po ang tinatawag na pagsisihan natin ang ating mga nagawang kasalanan. Para may susi tayo papuntang langit. Napiha po doy. Totoo po yun, beautiful people. Yung aking, ano po, no? Ako po, totoo po yan. Wala pong tao na hindi nagkakasala. Lalo na sa pera. Lalo na ang mata natin ay makasalanan. Ang pandinig natin. Marinig mo lang sinabing ganon. Ngayon, nilusog mo na. Sinugod mo na. Inaway mo na. O. Oh. Tapos, magsisimba ka tuwing linggo. Di ba po? Ako, beautiful people, madalang po ako pumasok sa simbahan. Pagka nakita ko simbahan na yan, dadaan ako magsimba. Pero pag ako po'y nagdasal, hindi po talaga pumapasok sa isipan ko po. Dahil yung mata ko po, ano-anong nakikita sa simbahan nagkakasala po ako. Pero ako po nandito sa bahay at magdasal po ako ng taintim dahil ako po lang mag-isa. Sinasarado ko po ang mga TV, radyo, kung ano-ano pa -ano po. Cellphone ko po, nilalayo ko, hinihinaan ko po dahil gusto ko po mag-concentrate na at mag-focus na magdasal po. Talaga naman. Tapos, beautiful people, pag ako po'y nakapagdasal na, no? Disclaimer lang din po, yung mga sinasabi ko po, no? Ano po, Magaang po pakiramdam ko. Parang wow, ang ganda ng pakiramdam ko, ang gaang gaang para po bang bago kang pin, para kang bagong pinanganak. Ah, grabe ha po doy, totoo po 'yun. Kasi kung anong marinig mo, anong nakita mo, anong pinagsasabi. Tapos dadagdagan mo pa. Sinabi lang ng ganun, dadagdagan pa ng ganitong ano, tapos nakakagawa ka ng kasalanan sa kaibigan mo. Tinrider mo siya. Pinagsabi mo siya. Kung ano-ano pinagsasabi mo. Ano-ano pinagagawa mo. Di ba po kasalanan din po yun? Kaya nga po eh, natawa nga po ko doon eh. Dalawang pintuan po no. Lahat nasa impyerno napunta. Ang nakarating lang pala sa langit. Sabi nung anghel ay ang baby lang at ang mga bata. Tingnan nyo beautiful people. Kasi wala silang kasalanan eh. Eh tayong tao lang na makasalanan. Kaya iumpo ba? Na ano ko lang din po yun. Sabi ko, eh totoo nga naman. Parang inamin ko na rin po sa sarili ko ng pagkarinig ko, ay makasalanan ako kahit anong simba ko, kahit anong dasal ko, nagkasala ako. Kasi sabi, ang nagka, ang ano eh, mga baby lang at saka mga ano eh, mga sanggol po ba at mga bata ang nakakarating sa langit kasi wala pa silang kasalanan eh diba tingnan mo po no? Maisip mo yung beautiful people kung minsan dito lang din tayo sa lupa napagala-gala ang ating espiritu wala tayong magawa totoo po yun Taga, naku, marami pong mga ano beautiful people. Totoo lang po. Kaya tayo po, kung ano po ang ating mga nagawang kasalanan, pagsisihan po natin. Yan po ay susi, papuntang langit ang magsisi, magpakabait. Hindi naman sa lahat na tutulungan mo ang tao dahil hingi ng hingi ng tulong. Di ba po? Hindi po. Dahil nakatulong ka, pupunta ka sa langit. Ay hindi, beautiful people. Tutulong ka yung nasa puso mo. Kung wala, ay wag mong gawin. Maging natur ka lang, maging original ka na lang sa sarili mo po ba? Magpakatotoo ka na lang sa sarili mo po. Ganoon po. Huwag pilitin ang hindi dapat. Ah, grabe ha po doy! Totoo po yun, beautiful people. Kaya sabi ko nga, totoo nga naman. Tayo po, tao lang tayo, nagkakasala eh. Kahit humingi tayo ng pagpapatawad sa Panginoon Diyos, nagkasala tayo. Nagkakasakit tayo dahil ginagawa natin sa sarili natin bakit tayo nagkakasakit. Gaya ng pagpupuyat. Naku po, ang pagpupuyat, beautiful people, dala, talaga namang dyan, kumbaga po sa cellphone, kapag sobra ang gamit ng cellphone po, nalulubat. Ganyan din po ang ating katawan. Pero kung huwasto ang ating ano po, kain at husto ang ating tulog, beautiful people, yaan talaga naman ang ating ano po, nakadownload po tayo ng fall. Ano ba tawag diyan? Yung pong ang ating bateri po ba? Malakas. Ganyan din po ang ating katawan. Dahil po, sa puyat beautiful people, hindi mo alam na diyan ka rin po mamamatay sa ano po, no? Sa pag, uh, ano, pagpupuyat. Bigla ka na lang matumba, hindi ka na magising. Kaya iingatan nyo po talaga ang inyong mga sarili beautiful people. Hindi yan Porque kikita ka ng pera sa pag, uh, ano, pagpupuyat mo, ay nagpupuyat ka. Hindi po. Masarap po matulog sa gabi, beautiful people, kaysa araw. Totoo po yan. Pag matulog ka sa gabi, pag gising mo sa umaga, wow, para kang nag, ano, nag-download, ano ba yung tawag yan, yung nag-ano ka ng battery mo sa katawan mo. Ganyan po ba? Ang lakas mo. Lagi kang nakasmile, lagi kang nakatawa. Kasi ang sarap ng tulog mo eh. Pero kapag ikaw po ay kulang sa tulog, puyat ka. Tapos yung sa paligid mo, maiingay. Mga sa paligid mo, nanjan ang maiingay na nagmumura. Mga kung ano-ano po no, no, naririnig mo, ganyan-ganyan. Panay sumbat, ganyan po. Yung mga kung ano-ano, yung away dyan, away dito. Lalo't wala ka. pag mo, walang pagkain. Yung paggaling sa trabaho, wala. ba diba, beautiful people? Ako, beautiful people. Pag sa trabaho, yun, magluluto ako, kakain ako mag-isa, ganyan po. Masaya ako pag ako'y nagluluto, masaya ako pag kumakain. Ngayon, titingin ako kung manunood ako ng TV, kung ano man po. Ayun, tulog na po ako. Pero ako po ay minsan, nakakatulog po ako, hindi ako nakakapagdasal, nagising ako, uy, naku, mahal na berhen, sorry po, dahil hindi po ako nakapagdasal, sa sobra ko pong pagod, nakalimutan ko pong magdasal, sabi ko po saan sa mahal na berhen. Kasi po ang mahal na berhen ko po, ang lagi ko pong tinatawag eh, yan po ang aking best friend. Yan po ang aking magulang, ang, ang mahal na berhen na ina ng laging saklolo po. Siya po ang lagi ko pong tinatawagan. Kaya yun po, totoo po yan. Ang kwento ko po, beautiful people, disclaimer lang po. Sa akin lang po yan. Sinishare ko lang po sa inyo. Kung sino may nakakapanood ng mga video ko po, marami pong salamat sa walang sawa nyo pong panunood. Kahit wala po akong panghahanting ng mga mutya po, ay nag ah, ano lang po ako. Ah, yung mga nagtatanong pala beautiful people, kung ako po sumasahod sa YouTube nako, kung ako po tatanungin niyo po, ako po magsasabi ng totoo, alam po ng YouTube 'yan, matagal na po akong hindi sumusweldo po sa YouTube kasi po wala pong nanonood sa mga video ko po. Opo, totoo po 'yan wala pong gaano nanonood at lagi pong ini-escape ang aking mga berbong ano ba tawag berbong yung pong ano ba yun yung commercial ko po hindi po dadaan lang ganyan wala kaya wala po akong sweldo ilang buwan na po ay nako yung nagtatanong po sa akin beautiful people hindi ko po maalam baka pitong buwan wala po akong sahod dahil wala po akong kinikita po eh ano po yung kikitain ko for euro? Ano po yun? Pwede ba yung isweldo sa akin ng YouTube? Eh, nagbabayad pa po ng tax. Wala po talaga akong ano, hindi, wala po. Kasi po, sasahod ka lang beautiful people kapag umabot ka ng 100 euro eh. Eh, wala po eh. Sino naman magsasahod ng ano, 4 euro, 5 euro, 6 euro lang po buwan-buwan. Bu buwan-buwan yung kinikita ng video ko po. Totoo po yan. Alam po yan ng YouTube, beautiful people. At saka hindi naman po kayo lulukuhin ng YouTube po, ng ating ninong YouTube na hindi ka kasasahuran. Bakit ka kasasahuran? Eh, wala namang, wala namang kinikita yung video mo. Ang pag-upload mo, walang kinikita po. Di wala ka po talagang sasahurin dahil walang nanonood sa video mo po eh, di ba po? yaan po. Kaya wag po kayo mag-alala, beautiful people, na kagaya ko, na maliit, na small vlogger lang po tayo, wag po tayong aasam na maging milyonaryo ka na po sa YouTube channel mo po. Hindi po. Kailangan po magsikap ka po. Kung may trabaho ka po na permanente, wag mo po yan ialis. Dahil nagbablog vlog ka po, no? Hindi po. Totoo po yan. Isinishare ko lang po ang aking nalalaman, beautiful people. Huwag po kayong ma -open. Disclaimer lang din po. Totoo lang din po. Totoo po yan. Kapag wala pong nanonood sa mga video nyo po, hindi po yan kumikita. Siguro, akin, sa isang buwan nga po eh. 50 cents? Ano po yan Maisusweldo eh, nga ng YouTube sa akin, di ba po? Matagal na po akong hindi sumisweldo. Totoo po yan kasi at taga, ano po ako, hindi po ako nag-upload ng aking mga video po eh. Hindi po ako nang hahunting. Eh, ang mga tao, ang pinapanood po, yung nang po ako ng mga mutya. Saan-saan po ako nakakarating. Yan ang gustong-gusto nilang panoorin. Gustong-gusto nilang panoorin yung magpa, ano ako, mamigay ako ng mga mutya. Pinapadala ko ng sarili kong pera ang aking mga mutya. Ako ang nagbabayad sa aking mga mutya na ipinapadala sa mga subscriber ko totoo po yan yan ang gustong gusto nilang panuorin totoo po yan ganyan po ang tao mahilig lang po sa bigay yan ang gustong gusto nila mga bigay yan ang gustong gusto nilang panuorin bibigyan, mamigay, ipadala magpapadala ka ng, ng, ng mutya, ikaw pa magbabayad para sa kanila yan po ang gusto nila yan po ang pinapanood Totoo po yan. Disclaimer lang po. Nagsasalita lang po tayo ng totoo. Okay, beautiful people. Pagpasensyahan nyo na po ako. Kagaya ng mga vloggers ko. Wala din daw siyang nanonood. Wala daw din siyang sweldo. Eh, hindi mo... Tingnan nyo po. Mayroon naman, natitingnan naman po yan eh. Kung may, sumasa, may nanonood sa video nyo o wala. Sasahod kayo o wala. Ganyan po. Ako po, nakikita ko po eh. Kaya sabi ko, naiintindihan ko po ang YouTube. Talaga namang, sino naman magpapasweldo ang YouTube eh, 5 euro, 4 euro lang ang nakinikita mo sa isang buwan. O, oh, ibibigay ba sa iyo yan? Ma, ma ano mo ba yan? Ma mag, maging 100 euro ba yan? Kasi, kaya nga po eh, 100 dollar, pwede kang sumahod o oh, 100 euro po. Pero kung susahod ka buwan-buwan 5 euro, ibibigay pa ba sa yun eh? Ang tax niyan, mas mataas pa nga ang tax sa ah, ano po eh. Pero ako po, okay lang po sa akin yun. Kasi po, nagbablog po ako, nagbibidyo po ako, ina-upload ko po, ganito, kung ano man po. Ay, masaya na po ako doon. Ganyan po. Kasi po, nagtatrabaho po kasi ako beautiful people eh. Kaya sabi ko nga po sa inyo, kung may mga trabaho kayo at nagbablog kayo, wag na wag nyo pong umalis sa inyong mga permanenteng trabaho. Kasi po, kailangan nyo po yaan. Dahil kailangan nyo po sumuweldo buwan-buwan. E ang YouTube po, hindi po yan na sisweldo kayo buwan-buwan na ganyang kalaki. Maging milyonaryo kagad ka kayo, yayaman kagad ka kayo. Marami pong yumaman dahil po, Masisipag po silang mag-upload at saka po, mag-ano po ba, yung mag maganda, magaling po sila, yung nag-boom ang kanilang video, ganyan po ba. Di ba po, naging ano po, basta maganda po, ano ba may tawag po doon eh, nakalimutan ko lang po. Okay, beautiful people. Naku po, kahaba na po ng aking video, beautiful people. Pagpasensyahan nyo nang po ako. Sana po, naintindihan nyo po. Kung ba na mapanood nyo po ang aking video, ayan po, nalaman nyo po. Wala po akong sinweldo mga ilang buwan na po. Pitong buwan na siguro po yun. Paano nga, beautiful people? Eh, alam po yan ng, ng YouTube po na walang kinikita ang inyong mga ina-upload na video, kaya wala pong sweldo. Yun lang din, beautiful people, no? Sa mga baguhang subscriber ko na nagbablog, yan po ang ipapaliwanag ko po sa inyo. Wala po. Okay? Kaya upload pa rin po ng upload, beautiful people. Mag-video pa rin po kayo. Mag-upload ng mag-upload lang po. Huwag magsawa po. Ganoon lang po. Kagaya ko po, hindi rin po ako nagsasawang mag-video. Mag-upload. Ganyan lang po. Kung gusto nyo pong kumita sa YouTube. pagkapo po nag-boom ang inyong mga video, nag-viral po ba? ibig ko po walang sabihin, beautiful people. Pag nag-viral yan, o, oh, kikita kayo. Yayaman kayo. Naya, sininok na ako. Totoo daw yung sinasabi ko. O, oh, sige, beautiful people. God bless po. More blessing. At saka, beautiful people, kumain ng wasto, matulog ng gusto. disclaimer lang po. No bashing.